klase ng ng motor. Ayun guys, iba't klase ng sasakyan.
guys, oh. Walang direct ayun, oh. May ano kami, free eco bag. So ayan, papasok na kami ngayon dito. Ayan. Oh. Ano ba yung sa atin, Mitsu? Sa Mitsubishi tayo pumunta, darling. Ang dami tao. Daming tao. Bawat ano pala. Apo, ito na lang natin pati yun. Then, sa may cafeteria. Ilan ba yun doon? Ang ganda niya, oh. Wala kayong puti na ano, no? Na Wala po sa manual. Sa GLX variant po siya. kasi sabi nila sa ibang ano daw meron. Wala po, GLS lang po. Bali po yung GLX, kahit automatic na GLX, saka GLX na MT, wala po. Graphite gray po, silver po. Yan, may pakape sila.
asawa ko dahil matatapos na yung kontrata niya sa Grab. So, kailangan na namin palitan. So, ngayon nandito kami. Napakadaming tao dito sa train.